Everybody's waiting for the next surprise. Skeleton Jack might catch you in the backpack. Scream like a banshee, make you jump Out of your skin, this is Halloween. Everybody scream. Please make way for a very special guy. Oh man, Jack is king of the pumpkin patch. Everyone hail to the pumpkin king. Now this is Halloween. This is Halloween. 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 Younglings everywhere. Life's no fun without a good scare. That's our job But we're not mean. in our town of Halloween. In this town we call home. Everyone hail to the pumpkin song. Yan ay patungo. The Amsa Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ayi. Hello Madrid Nation! Ayan, welcome to sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Amsa Club Halloween Edition. Ayan, at syempre, yes, dahil ang ating cosplay 2019 nalalapit na on September 26, this Saturday na po. Oh my gosh, kaya abangan nyo ang aming live this Saturday. Ayan, at syempre guys, do not forget to like and share our page. And huwag nyo lilimutang i-share ang ating live ngayon. At mag-heart react kayo for Team Kimpy and like react for Team Rupi. At syempre, binabati ko lahat ng mga kumakain dyan sa Kapidad at sa ating mga applicants dyan sa Kapidad. Halo sa inyong lahat and enjoy watching and enjoy joining. Ayan guys, so maraming salamat sa inyong lahat. At syempre, share nyo lang to para magkaroon tayo ng prize. Ayan, dahil ngayon, 4 ang ating palaro. Ayan guys, so abangan nyo ang ating categories per games. So, congratulations. So, maraming salamat at syempre, makakasama pa rin natin ang walang kakupas-kupas na cutie patuti, Kimpy! Hello, Madrid Nation! Ayan, ang cute ng aming timer. Tsaka syempre, meron kami prepared zombie ako. So, hello kay Kael Ula. Ayan, present na si Mr. Nathaniel, si Toy. Hello. And si Gloan Paragatos. Syempre, na rin si Alexandra Gaviola. Sabi niya, hello, ang cute ng countdown. Wow, Yes. thank you so much. Syempre, present din si Bin Metila. And then si Joshua. Uy, si Bin! Yayakan. Ayan, nagbabalik si Bin. Syempre, Hi, Bin! present din si Mr. Jomar Solomon and si Miss Teresa Baldomar Solomon. Yes. Hello, Miss Tere! Yes. At syempre guys, sa mga may free data, pwede kayong makicomment sa inyong mga katabi at makinood. Ayan, pwede kayong makinood para sa mga may free data at i-comment ang inyong sagot at inyong pangalan. Ayan guys. So, syempre, hindi rin magpapatalo at hindi rin magpapahuli ang paborito nyong api-apihin, ang walang iba kundi ang ating guwapong Kengkoy, Rupi! Ano ba yan? Steve Ruby! Ano ba yan? Hello, Madrid Nation! Ayan. Binabati ko si
Nes Mendoza, si Maria Berlin Pabondia. May bagong... Pabondia, paano ako patap? Ann Lezar and Ariel Mondres. Anong Mondres? Hello, hello! Halloween. Ayun daw, may bagong Sabi ni Vanessa pronunciation. Olayan, Hello, Hello, Halloween. Halloween. Ayan, sabi ni Kael, ang ganda pumunta sa sementeryo. Titirigan ko ng kandila. Yung namatay kong puso. Ang aga-aga ka, Ella. Andiyan naman si Christine. Yes, sabi ni Joshua, layakan pa bati uli sa PI dyan sa Kapedad. Halo-halo sa inyong lahat at syempre sa iba pang nanonood na. Oh, muso. Ayan. Si Prietos daw, busy-busy siyang maghanap ng kanyang Ayan, nanonood na costume. rin si Zenith, ang kambal na si Zen. Ah, si Zenith. Ayan, looking na daw si Prieto sa kanyang costume. So guys, speaking of costume, ilang araw na lang po at Cosplay Cosplay na! Halloween cosplay na. Guys, sa Sabado na po yun. I love love. Isang, Yes. 30 daw to 50,000. Oh, grabe. Pinasali ko si Bin para may load ako. Yes, ang dami nang naghahanda ng kanilang kanya-kanyang costume ngayon. Yes. Dahil mukhang matindi na naman po ang labanan ngayong Halloween. Oo. Madrid Halloween cosplay. Yes, may bago atang pronunciation yung halu-halu. Hey, DJ Ahi, tanggalin mo na yung maskara mo. Halloween. Ano? Anong Ayan. sabi mo? So yan, halo-halo kay Mr. AJ Guache and kay Kenneth Ferrer. Ako na ang single. Ayan. Kung ano guys, dahil nalalapit na ang Halloween, ano yung ano? Ano yung yung gusto nyong... Cosplay. Yes. Sino yung nasa isip nyong ano? Gayahin. Ako Yes. gusto ko terrifying eh. Ako, meron akong Ayan, gagayahin. halimbawa na lang Ako itong zombie na effortless. to. Ako effortless. Si Momo. Challenge. So, kahit hindi ka Ayan. nakapag-makeup eh, ngiti ka lang. Siyempre naman, Mr. Jomar, Grabe kailangan ka? laging blooming kasi laging humarap sa camera eh. Yes. Tingnan nga. Play na daw. Ay, may bago tayong Ayan, chorba. halo-halo Hello, kay Ivy. Ivy Kempron. Cameron. Ayan, syempre halo-halo sa ating ITD dyan sa Kapidal. Ayan. Shout Halo-halo. out ITD. Ayan. Ayan, nilabas na natin ang So, ayan, hangman. guys, bago natin simulan, may isa kaming reminder. Mag-picture selfie. kayo. Yes, mag-send kayo ng Mag-search, picture nyo selfie. kung kaninong team ba kayo. Gantong For post. Team Kimpi. Post for Team And like- Kimpi and like for Team Ruti. Nakakatakot daw yung mascara mo. Sabi Mag-send ni lang Mr. kayo ng Reza picture, Rupert. guys, dahil ipapalabas namin yun sa Akala ko ba, Mr. hindi kayo live natatakot? ngayon. So, yan. So, simulan na natin ang ating hangman in 3, 2, 1. Mamoy putok ang balon. So, ang ating unang Balon. category ay... Ay! Pili muna kayo. 3. Hard tayo, hard. Delay sa Hard. akin, oh. Hard. Hard. The Halloween. Ang ganda ng mascara ko. Parang yung sa Coco. Sabi ni Prietos, that is for our 8th year trick or treat Halloween party. Shout out sa mga member. Love you all! Ayan. Hard na yan, So nag-hard na yan sila. guys, i-share nyo na rin ang ating live ngayon para mas dumami ang ating almusallers. Ang ganda ng akin. Ayan, Parang yung ang sa ating Coco. ang ating unang category ay Famous characters. Sana all top 1. Yes, Vanessa! Lagi ka lang manood ng Almusal Club at magkakaroon ka rin ng badge na top fan. Siyempre, share nyo rin guys dahil magkakaroon ng prize. Kung sino ang may pinakamaraming share. Yes! At syempre, do not forget to Yes. like and share our page. At syempre, mag-input lang kayo ng letters. Paunahan lang kayo Sentino. na mahula Ashel ang ating Sentino. category. And kay Estella. Halo-halo! Ang ating category ay famous Yan. characters. Sumagot na si Input Kael na, at si input na. Ann. Sabi nila letter A. Letter A. Ayan, meron tayong letter A. Letter A. Sabi naman ni Kael, letter R. Letter R. Good day po, sabi ni Ashel. Ayan, may letter, Letter R. Sabi ni Estella, letter Letter S. At sabi ni Christine, meron na Christine.
Yes, halo-halo kay Christine Joy Cerato. Kahapon nakita Nag-send namin siya ng siya picture. dahil nag-send siya ng picture. So, mag-send lang kayo guys ng picture kung kaninong team ba kayo. Kay Team Rupi ba or kay Team Team Kimpi. Kimpi? Sabi ni... Siyempre, heart Yes. and like lang yun. Letter E. Ayan, gagaling nyo ngayon ha. May letter E. Oo nga. Sabi ni Jennifer Ortiz Joquino, letter N. Sabi naman ni Ashel Uy, wow! letter N. Ay, meron na pala. Bago ba yan si Asya? Yes, halo-halo. Hi, Ashel Centeno. Welcome to Alcosul Club. Welcome to the Almasol Club. Sabi ni Christine Joy, letter C. Letter C. Sabi ni Miss Kael, C2. nasa na yung love life mo? Ba't wala pa? Wala pa si Christine de Guzman Roy. Hearty naman nun. So, ayan, Yes! tama ang inyong mga sagot. Oo, wala Walang pang pumuputok letter C, na pero- lobo. Wow, ang galing-galing nyo guys. Excited na ba kayo sa aming Halloween cosplay? Abangan nyo ang aming Yan, at live syempre, for kung today. nag-enjoy For kayo that sa day. ating live ngayon and sa ating Yes. games, mag-heart react lang kayo or like react. Yes! Tagtarin nyo na yung lahat. Ay, sabi ni Yeah. Alex, letter O daw. Letter O. Letter O! Yan, may letter O. Famous characters with 2 words. Sino kaya to? Senator Sarot. Maria Leonora Epal. Teresa. Sabi ni Alazar, letter S. Letter S. Ayan. Epal. Halo-halo kay Epal Mr. ka? Jonathan Alvarez. Hindi, ano ko lang yon. Hi, Mr. Joe. Gut feeling ko lang yon. Hindi ko naman nakalaing ano. Hi, Mr. Joe! Salamat! Yes, Alam mo Mr. na John, yan. thank you. Alam mo na yan. Napasarap. Wala na ba? Ang sarap-sarap. Sabi ni Mr. Jomar, letter Tia. Ayan Ay! na, tama na. Meron, letter Binigyan na T. kayo. Senator Hulaan nyo na yan! Senator. Mukhang meron tayong Indian na chorba. Trillianes sa atin. Meron tayong Indian na audience. Oh, ay. Oh po, Indian ba yun? Arabo. Sabi ni Alexandra, Senator Palpatine. Ano ba to? Teen time. Sabi ni Sir Jonathan, haluhali. Halo-halo. Haluhali, sabi niya. Haluhali. Haluhali. Halo-hali. Haluhali. Haluhali. Si Rona yan. Sa ano, ang sa club, halu-halu. Sino Ganon. na? Ayan, ang dami nang sumasagot. So, try natin letter P. Letter P. Ay. Letter L. Letter L. Letter L. And letter I. Ay. Yan. Congratulations, Sky. Congratulations. Alexandra Senator yan ng Gaviola. anong bansa? Yes. Saan ano siya? Saan bansa? Pwede bang Manny Pacquiao? Ayan. Sumunod na sumagot si Christine Serrato. And then si... Sabi ni Mr. Jomar, Senator McCartney. Saan to? Sinong ano to? Saan Ay, to? wait lang. May sinasabi si Mr. AJ. Sabi niya, Baguhin- Rona, baguhin mo kasi Pangalan mo. Sino na siya dito? Sino sila yung dyan? Si Ivy Amin. Okay, next na tayo. So, next meron round. pa tayong puzzle. Bawi-bawi lang, guys. Yes! Yes, marami tayong games ngayon. Part na Ay, sa Star Hangman Wars pa. daw, sabi ni Shaira. Halo-halo, Shaira. Halo, Shaira! Ayan, next Sa puzzle Star na ba? Wars daw. Comment and react na kayo kung ready na ba kayo, guys. Sabi ni Mr. Mag-like. Jo, Senator De Lima. Ayan, the next puzzle natin. Nice one, Mr. Joe. Category ay... Senator Ruby. Places. Hindi pwede yan. Pulaisi. Pulaisi? Places ang ating second category. Pulaisi. Halo-halo sa pamangkin kong natutulog. Yan. Halo, halo, Shara. See you soon. Bok, oh.
Ayan. Halo-halo sa inyong lahat. Mag-input lang kayo ng letters at paunahan kayong mahulaan ang ating category. Ang ating category sa ating set 2 Ayan. ay places. Para Sabi sa ni mga Mr. mananalo, Jomar pag-PM ang and inyong mga Ann, numbers. Letter A. Ayan, may letter A, guys. Sabi naman ni Jenny Remo, Napakadaming letter letter A. I. Letter I! Ay, Ayan, ano ba sa may energy letter ko? I. Letter I. Places with 2 words. Sabi naman ni Two Zenith words. Gandula, ang ating dapat letter E. Letter E. Walang letter E. Walang letter E. Sino ba yon? Sabi ni Kael, uuwi ka Pangasinan, ate DJ Ai. Yes, uuwi ako ng Pangasinan. Ayan, magkakaroon ng The Almusal Club Pangasinan Edition. Charot. Joke. Sabi ni Shaira, South Dakota. Pero hindi siya South. Ay, sabi ni Hindi Resty. siya South. Kasi South Africa. A. Daming A. Hindi rin siya North Africa. Sabi ni Resty and ni ako na ang single. South Arabia. Well, may Saudi A, Arabia. yes. Saudi Arabia. Ang galing. Try natin ng letter Oo S. nga, no? Ang dali-dali. Letter Ayan. U. Sabi ni ang nauna si Estela Ferrer. Yan, gusto Stella punta ni Miss Ferrer. yan. Saudi Yes. Arabia. Then, sumunod si Shaira. Sumagot Mami na rin Zen. ng Saudi Arabia si Master Vina, Zen. Ashel, Miss Teresa, Vanessa. Yan, dami nang sumasagot ng Saudi Arabia. Estela Ferrer. Yes, buksan na yan. Ang arte ko naman. D. R. Letter B. and letter B. Wow! Congratulations Ayan. para sa ating first time winner, Estela Ferrer. Pakipiyam ang iyong Ferrer. number para sa iyong load Yes, prize. At congratulations. only winning tayo. Sabi ni Kael, saan kayo sa Pangasinan? Sa San Carlos City, Yan, San Pangasinan. Carlos po. City of Halo-halo Mangoes. kay Victor Timbang Jr. City of Ice. Ayan guys, kung nag-enjoy din kayo, mag-comment kayo ng mga spooky emoji. Yes, Or spooky Halloween. emoji. Spooky emoji. Bisaya. Tsaka mag-selfie kayo. Gusto ko mag-selfie si Emoji. Mr. E. Ano kayang team si Mr. E? Ayan na, mag-comment kayo, kagaya ng ginagawa ni Mr. E, merong clown. Yes, clown. May Correct. Halloween. Mag-selfie ka na. Yan. Tapos mag-like ka na ng post. San Carlos, Yan. Posales Street, 112 Huwag Posales niyong kalimutan Street. mag-picture guys kung kaninong team Yes, kayo. kung kaninong Yes. team ba kayo, ah. At Or isend kay nyo lang Team sa aming Rupi. Ako ganito, Facebook Team I. page. Ayan. Okay, so ready na ba kayo sa ating last set ng Hangman? Ayan. Ating category So ay... ayan guys, mag-comment kayo. May Famous nakikita people. ng comment dito ni Mr. E. May pumpkin, Ang may cute! ghost, may clown. May I-comment nyo rin guys dahil malapit ng ating Madrid Halloween Yes, cosplay. cosplay. Ayan o, nag-chorba na si Ann Lizar. So yan, para sa ating third category, ang third category natin ay famous People. Yes, with ayan. 2 words. Si Stella Fair nag-round na Yan, lang. nag-comment na siya ng Nag-comment na siya ng ghost na ghost. emoji. Na nakangiti. Siyempre, huwag niyong kalimutan i-share ang ating live stream ngayon para dumami pa ang ating almosalers. Dahil Yes. kung sino ang may pinakamaraming Ayan, share, si Christine siya Serrato nag-send na rin. ay makaka-receive ng prize. Ang cute Mukha ni naman ng Aileen. emoji niya. Oo. Ay, oo, pareho kami. Kamukha ko siya. Tadad! Sabi ni Coco. Kael, letter R. Letter R! Ano, Halo-halo! Parang may nanonood na friend ko. Pero hindi Ayan. kasi siya So, hindi siya si Robert. Mag-comment ka naman kung Jenny nanonood ka. Ramirez. Ayan, sabi ni Jennifer Ortiz Diokino. Hindi siya si Robert. Sabi ni Crush. Vina Panahon, pagdating ng panahon, letter I! Bihina. Panahon. Ikaw ako. Sabi ni Mr. AJ, letter A. Letter A! Tsaka kay Bina, bawal ang Hindi hindi. rin siya si Donald Trump dahil may R.
Hindi rin siya si Barack dulo. Obama. Wala na siyang ano. Sabi ni Alex, letter E. E. Walang E. E, bakit kaya ganun? Parang may pataas lagi. E. Hi. Asan yung mga mask natin? Nilabas natin. Sabi ni Christine, letter F. Letter S. So guys, Wala rin may yan. baliktad. So guys mag-comment kayo ng mga stickers or Uy. emoji. Guys, magsend na kayo ng Emoji. picture. Kelver Lopez. Calver Lopez. Dapat Parang letter kilala A, ko Mr. yun, Joe ah. Calver. Ay, mali. Ako na-receive na na picture. Uy, ang ganda ng emoji ni Miss Teresa. Ayan o, nag-zombie na. So yan guys, mag-comment lang kayo. Gayahin nyo ang mga aming mga mask. Yes. May zombie, may coco, may Ayun na, Dracula. may butterfly yung kay Mr. eh. Ayan, nagko-comment na sila. Ano to, Wala. Coco? Uy, comment nyo yung mga pictures nyo. Team Heart. Oo, kung kay Team Ruby ba Kimpi. kayo or kay Team Kimpi? CR lang. At Team Ai. Charot. Team Kipi and Team Ai lang. Sabi ni Mr. AJ, Walker's Mia. Pero bago natin sagutin guys, mag-input muna kayo Walker's ng mga Mia. letters dahil baka malay nyo mali. Yes. Sabi ni Kael, letter E. E. So, hindi, Ay, hindi siya si Walker Smith. Yes. Sabi ni Anazar, letter L. Letter L. Halloween na Halloween ang ating team. Ngayon. So, mamaya magde-decorate na kami dito sa office. Yes! Excited na ako. Excited ka na, Ayan, Kimpi? nagano si Mr. John ng genie. Diba? Hanggang emoji na lang. Hanggang Hindi emoji siya na si lang. Walter Smith. Hindi siya si Walter? Walter. Wait. Kasi wala na Dati. siyang iya. Wala na siyang Ay, iya. oo, walang E. Yes. Sabi naman ni Shira Parker. Guys, hindi siya Parker, hindi siya Walter, and hindi siya si Valor. Dahil walang letter E, guys. Walang letter, Letter E. Sabi ni Zenith, Valor. Yes, Ano to, wala Baller? siyang E. Baller ba siya? Sabi Baller. naman ni Ruby Ann, letter T. Hi, Ruby Ann! Classmate ng kapatid ko. Ano, Ayan, it starts with letter T and Tia. ends with letter T. Ay, kilala ko na siya! Famous people. Famous singer yata yan eh. Oh, hulaan nyo na! Sabi naman Ah, ni sabi ni Alexandra, Taylor Swift. Pero tama ba? Taylor Swift nga ba? Pero bago natin sagutin, mag-input lang kayo Ng letters. Yeah. Kasi wala pa namang pumapatok. Yes. Try muna Hi. natin ang letter I. May kilala din akong Taylor. Ayan, may letter I. Letter. Ay. Ano ba? Taylor Scott. Or Swift. Letter O. And letter M. So yan, congratulations again kay Alex Alexandra Gaviola, Taylor Yes. Swift, the hotdog. Oo. Ang sumunod na sumagot ay si Zenith Gandula, then si Vanessa Ulalan. Top pa natin So guys, yun. bago kayo mag-send ng sagot nyo, make sure tama yung spelling nyo kasi Sino yan, Mr. sayang. Airbender ba yan? Ayan, may elf. Parang ano siya, sa Lord of the Rings ba yan? Oo, ano? Ang ganda naman Oo, niya. may arrow. Yes. Ayan. So yan, pwede pa kayong bumawi guys dahil ay wala na. Wala na, Sino puzzle ba na tayo. muna ang ating winners para sa ating Yes! Congratulations sa ating mga winners! Kay Alexandra Gaviola at si Estela Ferrer, ating first-time winner. And for the last set, si Alexandra Gaviola. So do not forget to PM Ayan, your thank you numbers for sharing, sa aming Menalyn. page, Madrid Philippines. Ayan, so ang ating next game ay ang Word Matrix. So Sabi may naman ni meron tayong... Kerwin, halo, late na naman ako and Halo. still may sakit pa rin. Halo, Kerwin Okay Jean lang, Kerwin, Palaganas. pagaling ka. Yes, at meron tayong bagong mechanics.
sa word puzzle para lahat kayo talaga namang makasali. Ayan. So, meron tayong points. Kapag meron kami ibibigay na 10 words, yung 10 words na yon, iba-iba yung number ng letters nila. So, ang ating category ngayon ay survival kit. Ano-ano nga ba ang mga kailangan, dalhin kapag nasa calamity ka? Yes. So, meron tayong scoreboard. Okay? 1 letter to 5 letters, meron kang 1 point. Okay? 1 to 5, 1 point. 6 to 10, 2 points. And 11 and up, 3 points. Okay, so paramihan lang kayo ng points. Miss Dayan, din sa inyo dyan sa Sitsawan. Yes, halo-halo paramihan lang kayo ng points na maa-accumulate. So, uulitin ko, So, yan sabi 1 ni to Asha. 5 letters, 1 point. 6 to 10 letters, 2 points. And 11 and up letters, 3 points. So, guys, copy ba? Are you all ready? So, let us know Yes. that you are all ready. Ready. Comment ready. Sabi ni Ashel, Happy Halloween po sa inyong lahat, Comment guys. ready. So, Puzzle yan, guys, Matrix. i-comment nyo lang yung mga sticker tungkol sa Halloween. Kung zombie ba? Yes. Yan, kagaya Ayan, ng pumpkin, aking no? mask ngayon. Pumpkin, brown white. Yes, silabas na. So, ilabas na yan. natin ang ating words. Matrix in 3, 3, 2, 1. 1. Tinin! Ayan. Ang ating category ay survival kit. Survival kit. Yes, ano-ano nga ba? Meron silang 8 words na hanapin, tama? 8 10. words? 10 10. words. May 10 words dyan, guys. Yan, Yes. nakikita Paramihan Ready na sila raw ng sila, points. Marami Paramihan na kayo ng nagsasabi, points. game na Sabi ni sila. Leonaril, Mama Game na daw Irene. kami. Wow! Flashlight. Flashlight. Ang galing mo naman, Mama Halo-halo Irene. sa tito ko. Hi, Tito Bon. Hi, Mama! Vince Ignacio. Ayan. Ilang points na si Mama? 1, 2, 3, 1 4, point. 5, 6, 7, 8, 9. Sabi ni Jenny Kailangan Kid. nila sabihin kung saan nila nakita yung flashlight. Guys, Ay, oo. pakisabi kung anong row and column nyo nakita. Yes. For example, yung flash dito. Yes. Kunyari ito, may nakita tayo dito na ito, tooth. Kunwari, sabi natin, nag-start siya sa G1. Yes. J1, G1, Ay, nag-end G1. sa K1. K1. Oo, Ganon. tama. Sabi At ni pwede Alex, diagonally, horizontally, vertically, and diagonal yung mga paikot-ikot, guys. Paikot-ikot. Magkakadikit. Kung ano, survival kit ba yung pansin? Hindi. Guys, Panggulo lang yan. Sa Mr. Mama! Ready ako pwede sumama. Nakita ko na yan. Oo, kasi sinend pala namin to sa group namin. Yes. Oy, survival kit yung Nakalimutan pansit namin canton, nandun pala si Mr. Mr. Ed. Ba yung ano? Ayan, sabi ni Alexandra, row 1 yung toothbrush. Word matrix. Wait lang, guys, ha. Pansit Canton. Batteries. Meron ba? Meron bang Walang batteries? batteries. Brush. Guys, horizontal, Walang vertical, brush, pero may toothbrush. diagonal, and paikot na magkakadikit. Ayan, thank you for sharing. Ayan, Ice cream, may sagot. Brian Christian Buwan. Meron bang toothbrush? Yes. So, si Meron. May 2 points na si Mama Iril, si Emmanuel. Brush. Hindi naman survival kit. Kasama sa survival kit yun. Ay, hindi kasama hindi sa raw toothbrush. kasama. Kasama yun. Panggulo Pero yung lang. flashlight kasama. Sabi ni Kyle, bottled Apo. water. Yung bottled water. Flashlight. Sabi ni Victor, blanket, 6L. Si flashlight na una si Mama. Tapos, Yes. Oy, sabihin nyo Ayan. pa. Ayan. Tama si ano, 6. Yun, nakita. Mama, sabihin mo kung saan mo nakita yung flashlight. Ito na yun. Lighter daw, sabi ni Emmanuel. Sino nakakuha Sabi ng... ni Ryan, Ah. mobile data. Mobile Walang data. mobile data. Kasi yun na yung survival kit niya. Yes. Hindi siya makasurvive kapag walang mobile Walang Yes. mobile. Paano pag wala ng signal, Lon? Pansit canton. Blanket. Victor. 1, 2, 3, 4, Guys, 5, wala 6, yung 7. toothbrush. Panggulo lang daw yung Hindi toothbrush. kasama And sa then ano yun. yung Hindi kasama sa pansit canton. Yung Kasi blanket, nakalagay 2 dito, points. Ito yung mga top 10 na survival kit. Na Sabi nasa ni survival Emmanuel, lighter. Lighter, meron ka lighter? kit. Lighter. Saan yung lighter?
Mama, pakilagay kung ano yung nakita mo sa Bakit flashlight. tattoo? Kailangan ba sa survival kit yung tattoo? Pwede. Uy, wala, hindi yung kasama Sabi sa ni top Kael, bottled water po, nasa 5. Sabi niya mismo. Pocket knife? Water. 10. Sabi daw na, nasa 5. Yes. Mama, sabihin yan, mo merong kung ano ang bottled water. column. Kunwari B, kunwari yung Sabi ni blanket. Emmanuel kanina, L4. lighter. And Compass 11 Na, sabi ni compass nasa 4. L. D4. Yes. D4. Compass. Okay, si AJ, meron na siya may compass. Ayan, sabi ni Alex, first aid Compass. kit po sa 2K. 2K. Wow! Galing na no, AJ. Yes. Galing na no, First aid kit. Ayan. Galing na no. Sabi ni Emmanuel, lighter 10. R10. Tama. Ay, hindi 10. Basta 10. 10. Lighter. Si Emmanuel. Sabi ni Siya yung Chorba. nakasagot kasi kanina ng lighter. Yes. Sabi ni Yes. Victor, flashlight 12L. Miss Dayan. Pangit! A11! Miss Dayan, bakit dadalhin sa survival kit yung pangit? Mali yung malabo yung mata ni Miss Dayan. Ang basa niya dito sa pansit. Yes. Sa pansit daw. Pangit. Sabi po ni Victor, flashlight 12L. Hindi daw kasama sa top 10 yung pansit. Sabi ni Alex, knife po, 8J. 8J. Oh, yung flashlight 12L. Natabunan na siya. Baba, sa baba. Yan. Galing nyo naman. Wow! Yung flashlight po, 12L Meron daw. na tayong first aid kit. 12L. Sabi ni Miss Dayan, typo. Typo. Walang pansit guys, panggulo lang yung pansit and then yung Ay, toothbrush. nagagamit Hindi yan siya sa kasama. Kasi yun emergency. nandito lang daw. Nasa top 10. Yung na spoon, survival kit. panggulo din yung spoon. May Sabi 3 ni points na Alex, agad si whistle Victor. po, 2E. 2E. Tapos, sino pa yung mga Whistle? nakakuha? Knife. Yes. Whistle is important. Uy, guys, wait lang. Sino si Alex? Wait, nauna sa whistle. Sino? Si... Alex. 1 point si Hindi, Alex. si ako Si ako ng ng single. Pansit canton. Sino yung whistle? Si ako ng single lang nauna sa whistle, 2E. Whistle. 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 Party. Ang bilis naman. Parang Guys, panggulo lang yung pansit Sit canton, canton. yung toothbrush, then yung spoon. Uy, sino Yes. nauna sa bottled water? Hirap daw, sabi ni Jen. Hindi naman siya panggulo. Kasama talaga siya sa Extra survival lang, kit. ganon. Pero dapat ang mahulanin yung top 10. Yes, bottled water. Sino nauna sa bottled water? Pinakamahaba yung pansin kanto, no? Meron na lang tayong 2 words. Sorry, guys. Ay, wala na. Wait lang. Sino yung nauna sa bottle? Bottled water. Parang si Kael. Kael, no? Si Kael. Okay. Ilang points yung bottled Play mo na. water? Kung sino man nanalo. Wait lang, wala pa. Si Bottled. Ay, si Bottled. Di pa tapos. 3. Bottled water. 3 5. points. Tapos, si Lighter. Sino nauna sa Lyra? Sa lighter. Lighter. Nandito po. Nandito po sa akin. Oh, ang dami. Lighter. Si ano Si daw? Emmanuel. Si Emmanuel Marquez. Yes. 2 points. Ano pa? Ano pa? Ayan, halo-halo kay Miss Aim. Compass. AJ. Marikina Compass daw. naman. Compass MJ AJ, Rock. nasa compass. AJ. Ay, naano ko na pala Bell. siya. Spoon. Okay na po. So, yan. Tayo. Meron na Wala. tayong winners. Parang ang bilis natin Wala ngayon pa tayong sa- winners. Word Sabi ni Sir matrix. kanina, ang hirap daw nung puzzle, pero parang wala pa si Ay, 8 words. Ay, 8 words lang po. Ha, 8 lang. May tie. Paano ba yan? Si Kael tsaka si Victor. 3 points. Paano yun? Dalawa silang nanalo? Bato-bato pick daw kayo. Bato ba topic? Yes. Ano ba topic? True comment. Pinaka nauna si Victor.
Yes, si Victor. At dahil Ayan. dyan, ang ating naunang nanalo, naunang naka-accumulate ng pinakamaraming points, ay walang iba kundi si Victor. Wait, Sayang, nag-comment pa naman si Victor Kael. Timbang. Na yes, sa wakas Yay. nanalo ulit ako. Sayang naman. Uli-uli. Kipiyan mo yung Yan, wag masyadong hard. Para sa ating movie serye, ang ating unang Huwag genre masyadong ay hard. romance. Sayang yung si Kael. Nag-comment na excite pa naman siya kasi nanalo ulit siya. Wawa naman. Ganyan talaga kay El minsan. Nakala mo okay ng lahat. Kung sino daw ang unang nakaano ng 3 points. Hinahanap niya si Christine, no? Wala pa rin daw si Christine. I-text mo na, Kael. Sabi ni Victor, yehe, I won I again. won. Nakagalitan ng Ayan. boyfriend. So yan, mag-comment lang Ayan. kayo ng mga Halloween Alam mo yan, Miss stickers. Kim, gusto kong panoorin yan pero I didn't have the chance. Yan, romance. Maganda yan. Sabi ni Ryan, Paper Towns. Paper Towns, hindi siya Paper Towns. Bago lang siya 2019. Victor, Sabi ni Kerwin, Victor magtanggol, congrats. congrats daw. Breakthrough, sabi ni Jenny. Sayang Kael, nauna daw maka 3 points si Victor. Okay lang yan, Wawa pwede ka pang naman. bumawi. Huwag ka na mag-ano, Victor. Victor. Kael, kasi si Victor, malakas yan. So yan, breakthrough. Ano nga ba Breakthrough. ito? Long shot. Ano yung long shot? Long Hindi shot. maamang shot. Ayan, sabi ni Victor Timbang, Wow. 5 feet apart. 5 feet apart din ang sagot ni Mr. Jomar. 5 step apart. 12 feet apart. 5 feet apart din ang Sabi ni sagot ni Estela Estela. tsaka ni Ryan Christian Buwan. Sabi ni Ryan, Afterlife. Ang tamang sagot po Ay 5 feet apart! Sino pa ang i-consider natin? Yung number o yung word? Kahit ano. Number. Kahit ano. Nauna dyan ay si Victor. na naman. Victor Timbang! Grabe. Wow, ang galing. Then sumunod si Mr. Jomar at saka si Estela Ferrer. Si Mr. Afterlife Jomar daw. sabi niya 5 step. Yan. So yan, nagko-comment na si ang leader ng mga Halloween stickers. Para sa ating next genre, ang genre po ay Ay Drama Fantasy. fantasy. Yes! Ayan, Drama Fantasy. Ito ata yung kay Cole Sprouse eh. Sino ba yun? Yung 5 feet si apart? Cole Oo. Sprouse. Yes, 5 feet apart. Yes. Si ano yan Ano eh? si Mama? Isn't it Dancer. romantic? Ano yan, Mama? Asa si Angel? Drama Fantasy. Hi, Angel! I love you, Angel. Sabi ni Jomar, yesterday. Yesterday. Wrong spell, wrong. Paano nyo nasabi? Yung gitara Yes. siguro. Wrong spelling, wrong. Yan. Wrong spelling wrong. Yan, tatlo na yung sagot ni yesterday, oh. Yesterday. Wala naman number sa title, pero 5 pa din yun. Seems too far. Yes. So, Kinonsider consider siya, na guys. yun. Kasi 5 pa din eh. So, kahit ano. Near the same, Ayan. but I believe in yesterday. Bakit ka nagwawawa? Saturday. It's word, not number. Consider po. Kinonsider na namin. Consider. Tama naman spelling mo, hindi naman ikaw yung chinuchorba, Jomar. Ano Wag ka kang ba, ano Mr. dyan. Jomar? Hindi ikaw. Hindi ikaw yun, yung kanina yung nauna. So ano nga ba ang tamang sagot sa ating second genre? Ang tamang sagot ay yesterday. At ang nauna dyan ay si Jomar Solomon. Ayan na, nanalo ka na. Okay na. Punta ka na dito, i-claim mo na agad. Reload. Next Ayan na. genre. Guys, nagko-consider naman kami dito. Wala naman Yes. kami sinabi ngayon na ano. Yes. Na maghigpit yung judges Yes. ngayon. May bit lang kami sa title, yung dapat kompleto. Pero yung mga... Marong spellings lang. gano'n. Oo, yes. Sabi Sabi ni ni Jenny. Miss Peregrines. Yan. Okay, ano ang ating Peregrines nga ba? comedy? Comedy ang kanyang Yan, genre. kompletuhin nyo yan ah. Kompletuhin nyo yan.
May the sa una. Sabi ni Jomar, the tooth Ayan! Sabi ni Galing Jomar. naman ni Paano nyo Jomar. alam? Feeling ko, ano to, laging nanonood to si Mr. Jomar eh. Oh, kasi may baby siya. Sabi ni Jenny, bilis naman. Yes. Pero paano nyo nasabing ano? Paano The nyo Tooth nasabing Fairy. Tooth Fairy? Kasi yung bata, ganun. Jomar, Sabi ni bakit? Alexandra, the game plan. Paano mo nalaman, Jomar? Yes. So, ang tamang sagot, dahil meron pa tayong art attack, ang tamang sagot po Ay! ay... The Tooth Fairy! Ayan. Paborito ko yan. Yes. Mr. Jomar, eh yung Eli, napanood mo na. Eli, tsaka yung... Eli. nose, tsaka yung pilik mata. Ayan, sabi ni Mr. AJ, yung sa hockey Yung sa daw pala. hockey. Ayan. Congratulations Oh. sa ating mga winners kay Victor Timbang, Jomar Solomon, and again, Mr. Jomar Solomon. Paki-PM ang inyong mga numbers at ilo-load namin yan later. So, ang ating last game ay ang Art Attack. Drawing nila, kanta mo, huhulaan mo kung ano ang first line ng title na kanilang idinodrawing. At syempre, ang title may 1 point at ang first line may 2 points. So, ang unang tatlong maka 5 points, siya ang panalo. So, uulitin ko, ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. Ang ating category ngayon ay OPM songs. So, ready na ba kayo, guys? Comment ready! Ayan, nag-comment si Jenny, sabi niya, dapat may Dayan. May da May naman da yung ba? kay Tooth Fairy eh. Ay, oo, May may da. da. May da siya si Mr. Jomar. Kasi yun din lang Basta naman. tama, nagko-consider naman kami, guys. Oo, i-consider na namin. Kasi Halloween edition! Okay guys, so ready na. Uy, manawagan kayo sa inyong mga fans. So, ayan, guys, baliktad. So, ayan, guys, para sa Team Kids, hard rock lang kayo. At para kay Ang laki ng mata mo. Hard rock lang kayo for Team Kids. Tsaka kay Team Rupi, mag-like na at mag-selfie na at mag-send na sa aming page. So, simulan na natin ang ating Art Attack in 3, 2, 1. Tudut! Ang ating category ay... OPM song. OPM song. So, sa akin, meron akong forward. OPM. Meron si Kim na 4 words. At si Rupi naman meron siyang... Ilan? 1 words. Ayan guys, so hula-hula lang kayo at syempre ang unang tatlong maka 5 points, siya ang panalo. Hulaan nyo kung ano ang first line, 2 points po yan at kung nahulaan nyo ang title, may 1 point lamang kayo. So paunahan kayo maka 5 points, ang tatlong unang maka 5 points, tatlo po ang ating winners, sila ang panalo. So guys, comment na! Ano nga ba ang nakay Kimpi? Yung kay Rupi. Yung kay Rupi. Ano yung kay Rupi? 1 word. Buko. Ano ang first line ng buko, Miss Dayan? 1 point, Miss Dayan. Naalala ko pa. At ang nauna dyan na tamang sagot kasi si Estel Ferrer na alal ko pa no. Ayan, sabi ni Ryan, Si Miss Christian, Dayan. tindahan ni 3 Aling points na si Nena. Miss Dayan. Opo. Sabi ni Ryan, tindahan ni Aling Nena. Ayan, sabi niya, pumunta ako sa tindahan ni Aling Nena. Ryan, 3 points. Si Miss Dayan, 3. Yes, si Miss Dayan ba to? Yes. Meron akong 2 words. 2 words. Next, drawing na po sila guys. Nahulaan na po yung jeepney. Ayan, Miss Dayan Frias, another 4 Grabe, ang points. bilis naman ni Miss Dayan. Oo nga. Ayan, sabi ni Ryan Christian, bumaba ako sa jeepney. Ryan, another 2 points at dahil dyan, panalo ka na! Meron na tayong first winner, si Ryan Buwan.
Ayan. OPM songs po, ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. Ayan. Yung kay Ruby, meron siyang 1 words. Ay, 2 words. Okay. Bakit kasi ganyan? Ayan yung kay Miss Kim, madali lang yan. 2 words. Si Miss Dayan, 1 point na lang, panalo na siya. Go, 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 Miss Dayan! Ang galing naman ni Ryan. Panalo na si Ryan. Panalo na si Ryan. So, sino ang Dalawa pa. susunod? Sino kaya susunod? Magkabilang mundo. Estela Ferrer, anong first line ng Magkabilang mundo? 1 point. Yan, Ayan. ulit kay Mr. Jonathan Alvarez. Sabi ni Shaira, magkalayong agwat. Shaira, 2 Ayan, sabi points. ni Shaira, bahay kubo. Sabi ni Shaira. Pero hindi yun yung first line. Ay, PM yun. parang na. Ayan, si Mr. AJ. Ayan, si Mr. AJ. Ang nakutang kita ko sa bahay kubo na una si Jenny Remo. 1 point. Si Mr. AJ. Sa akin, meron akong 1 word. Alam mo ba? Mr. AJ, 2 points. Ayan. 2 points lang kay Mr. AJ kasi naunahan siya sa title. Dapit hapon. Ano yan, mama? Miss Dayan! 1 point na lang, Miss Dayan! Ayan, bahay kubo, kahit munti. Hindi po. Mr. AJ na ako sabi. Oo, siya na una. Meron na siyang 2 points. Bakit bahay kubo kahit munti? Hindi yan yun. Si Ruby meron siyang 2 words. Bison. Hulaan ko, si Jenny hindi siya kumakanta. Kasi iba-iba yung mga lyrics na nilalagay niya eh. Pati mga OPM to titles. go. OPM to goys. Guys, Goyas. Goyas. Your cruel device. OPM. Zombie! Ayan, Hindi sabi po. ni Victor Gayuma. Gayuma! And Harana! Harana Para sa dalaga! At dahil dyan, meron kang 3 points! Miss Dayan! Meron akong Iba na ang iyong ngiti. Hindi siya magazine. 2 words. Lason. Guys, Gayuma yung kanina. Gayuma. Beer? Yung kay Ruby, meron siyang 2 words. Miss Dayan, nasan ka na? Miss Dayan. Aalis ba balik? Hindi po. Nasa taso. Yung kay Miss Kim, madali lang yan. 2 words. In or out? Sandara Park. In or out? Hindi po. Ruby, drawing mo ulit. Drawing mo daw ulit. Drawing mo daw ulit, sabi ni Miss Dayan. Time machine? Hindi po. Pasok mga suki. Presyong Divisoria. Pasok mga suki. Presyong Hindi siya Divisoria. ulan. Hindi mo maintindihan kung bakit ikaw ang mapagtripan. Tag-ulan, ulan, hindi po. Umaraw! Si Alex. Ryan. Ha? Ay, hindi po. Mali po yung kay Alex. Ah. Umuulan. Kay Ryan. Ryan, hindi ko yan i-consider kasi nanalo ko na. So, si Alex, sinulit niya. Alex, 1 point. Anong first line ng umaaraw, umuulan? Oo, sinagot na niya. Si Alex. Ryan, nanalo ka na. Hindi ka na pwedeng sumagot, pero pwede kang mag-coach. With lyrics na yung kay Alex. Ay, with lyrics na yon. Nauna yung lyrics. Oh. Yung binasa mo, hindi mo maintindihan.
Ay, hindi mo maintindihan. Okay, Alex, 3 points. Di biro ang sumulat ng awitin para sa'yo. Nauna na po yung umaraw umulan. So as of now, meron lang tayong isang one word. winner, Ryan. Miss Dayan! Suntok sa buwan! Anong first line ng suntok sa buwan? Nathaniel, 1 point. Anong first? Hindi mo ba alam? Alex, at dahil dyan, panalo ka na! Isa na lang ang ating winner. Isa na lang para kumpletuhin ang ating set of winners. Sumasagot ka, Ryan. May na nga nagti-team view sa PC ni Ryan. Hi. Suntok sa buwan daw pala yun. Sabi mo, one word lang. Sabi ni Jenny. Sabi ni Jenny. Hello. Hindi siya liham. Opo, first line pag title po. Ayan, May 1 kapahin point. nyo na guys ang sagot ni Ryan since nanalo na siya. Oo, Ayan si kompletuhin Mr. niyo. AJ. Ayan. Nobela! By Ngumiti joined. kahit na napipilitan. At dahil dyan, kompleto na ang ating set of winners. Kompleto na. So, sino ba ang ating winner? Sayang si Miss Dayan. So close, yet so far. Yan, congratulations. Ang daming nakisali. So, congratulations sa mga nanalo sa ating first winner, Ryan Buwan. Second naman si Miss Alexandra Gaviola. And last but not the least, Mr. AJ Guache. Ang tatlo ang ating mga solid almasalers. Kaya naman, kulang na lang kung alam na namin yung numbers nila. Ay, Miss Dayan Bayan. Sayang si Miss Dayan. Ang bilis-bilis niya kanina eh. Yung bahay kubo, kung nakuha ni Miss Dayan yun, nanalo na siya kanina. So, thank you so much! At nanalo na naman kayo. At isa na naman panibagong araw ng pag-asa at saya dito lamang sa paborito niyong tambayan, ang nag-iisang. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa The Almasal Club! Ayan, kita-kits tayo guys bukas. Happy Halloween! Yan ay patungo. The Amsel Club.